Hello. Gandang tanghali. Sumabay na ako sa kain niya. May lakad ako. Schedule ng vaccine ko sa rabies. Last day na lang schedule ko sa vaccine. Kaya mo na, Dot? Sarap ng gulay. Okra. Dos. Dos. Gusto mo biskwit? Nakain ka ng kanin? Ayan. Ayan. Dos. Dos. Dos, wag ka dyan. Maingay sa pinto. Tingnan mo nga, baka bukas yung... Dos. Bukas ba? Ay, ko, saraduan ka na. Saraduan na kita. Hindi naman makinig. Dan. Tulala ka na naman.
yan, sinusubo niyan. Biskwit. Breadstick. Hmm. Ah. Sige, sige. Ayan, nagagalit na si Kiki sa'yo. Doon ka na. Ayan. Galit na si Kiki. Hala, hala, hala. Tama. Maga kong pinakain to kasi alis ako. Last day ng last na yung schedule ko ng vaccine ng sarado. So, hindi kasi ako. Pangatlo ko ng pagkabilaan. Last day na ngayon. Mamaya pa alauna. Kaya pinakain ko na ito ng maaga. Na,
Baka magulong. Nagpupok pala yan eh. Nakain na, Popo? Hmm? Nakain na, Popo? Hmm? Uy. Ay, wow! Wow! Tubig naman. Thank you po. Salamat po sa panonood. Maraming salamat po. God bless.